Karaniwan daw kapag ganitong December 28, dagsa ng mga mamimili ng prutas dito sa Santo Cristo Street sa Divisoria. Nakaugalian na kasi ng mga Pilipino na maganda ng labindalawang klase ng bilog na prutas bilang pampaswerte sa bagong taon. Pero mabibilang lang sa daliri ang mga mamimili. Dalawa sa kanila, sina Mona Lisa at Nemya na dumayo parito para makamura. Pagkakabiti kasi kami, umalis kami mga... 2 o'clock. a.m. Ah, ah, so, mas maganda pala pag kaya I suggest pumunta kayo ng madaling, madaling araw. araw. Takot daw silang makisalamuha sa maraming tao, kaya pumunta sila ng maaga. Madaling araw talaga dapat ang punta mo para maano yung social distancing na wala kang ma masyano katabi kasi nakakatakot eh. Pero ayon sa mga nagtitinda, karaniwan daw kahit ganitong oras, dagsan ang mga bumibili sa kanila. Yung normal po, last year ganun eh. Pagka ganito po, 28, 29, mabili na kami. Halos ubus-ubus na yung mga paninda namin niyan Gantong oras, kabilihan na nag ano na amin. mga nagmamadali na kami hindi na kaya ng isang tao ngayon walang bumibili Marahil daw, marami pa rin ang kapos sa budget sa gitna ng pandemya. Bukod dyan, nagmahal na rin ang presyo ng mga prutas. Sa ngayon po medyo tumaas po yung mga price ng prutas talaga. Kaya medyo may tumaas rin ng konti yung bentahan namin. Ang mansanas, 10 hanggang 35 pesos kada piraso depende sa laki at klase. 6 hanggang 50 pesos naman ang orange, kiat-kiat at pongkan. Ang persimmon, 35 pesos per piece. Ang kiwi, 25 pesos kada piraso. 10 pesos naman kada piraso ang peras at lemon. 120 pesos naman ang suha. Ang grapes, 180 to 200 pesos per kilo. Ang pinya, 40 pesos kada piraso. Ang longgan 200 piso kada kilo. 6 hanggang 100 pesos naman kada kilo ang dalandan. 100 kada piraso naman ang pakwan at dragon fruit. 80 pesos kada kilo naman ang chiko. Darlene Kai GMA News.